Hello guys Welcome po sa March 24, 2024 broadcast ng Sapol sa Servisyo ang number one radio show sa DWBL Radio na ngayon po ang uh, pinakaabangan po at pinapanood na broadcast sa Facebook Live at YouTube sa poll sa serbisyo. At uh, kung bago po kayo no, sa ating Facebook page at YouTube channel, huwag kong kalimutan na i-like at i-follow lamang po ang sa poll sa serbisyo sa ating uh, Facebook page at ganun din i-subscribe po ang sa Pulsa Servisyo sa ating pong uh, YouTube channel at huwag mong kalimutan na i-share po ang ating broadcast para marami po ang makapanood at makapakinig po sa mga mahalagang isyo na tinatalakay natin sa ating programa Linggo-Linggo. Isang oras po at kalahati ng pagsasama natin sa iyong papawid para pag-usapan nga po ang mga maiinit na isyo sa ating bayan at ating lipunan. At ito po inyong lingkod, Benji Murillo po muli nagpupugay at bumabati sa inyo na isang pinagpalang bagong linggo po sa ating lahat. Alas 5 po ng hapon hanggang alas 6.30 ng gabi tuwing araw po yan ang linggo sa poll sa serbisyo. At uh, ngayon po no, eh, this is the uh, Holy Week edition of sa Paul sa serbisyo. At tayo po no, patuloy pa rin na magtatalakay no. We will continue to discuss the hot issues no of the week. At uh, yun na nga po no, marami tayong pag-uusapan pero bago po 'yan, unahin natin po no yung mga balita po natin sa Bureau of Jail Management Penology at sa Bureau of Fire Protection. At uh, ito nga po no sa Bureau of Jail Management Penology, ang Australian uh, Embassy in the Philippines second party secretary si Matthew Boyal. Ayun po, 'yun nasa kaliwa po no. Ay uh, nagbigay po ng kanyang courtesy call sa Bureau of Jail Management Penology chief si Director uh Ruel S. Rivera no sa jump po ginanap po 'yan sa Nelson Mandela's room ng uh, BGMP General Headquarters sa Quezon City no March 2024 kung saan nga po no, pinag-usapan itong dalawang opisyal na ito ang mutual priorities and uh, ongoing initiatives no para po sa peace building ganun din po yung preventing and countering violent extremism at iba pa pong mga strategic priorities eh uh, ito pong Australian Embassy po no, ay uh, nandiyan po at laging nakasuporta po sa ating jail bureau para po mapalakas ang capability no ng ating jail bureau at ito yung kanilang pagbibigay suporta sa mga iba't ibang programa, mga proyekto at initiatives po designed of course to improve further the quality of life of the persons de deprived of liberty o yung mga PDL. So congratulations sa ating BJMP. At s'yempre po no sa BJMP pa rin no, uh, baka alam natin na ang BJMP ay eh, aga ano tawag nito na uh, tagabantay lamang no ng seguridad ng ating lipunan sa pamamagitan po ng kanilang pag secure sa mga persons deprived of liberty hindi po no jampus po sa ating screen makikita po ninyo ang Bureau of, uh, of Jail Management Penology uh, Makati City Jail uh, personnel no ito po yung mga nurse ito no at nagbibigay rin po sila uh, ng kanilang first aid response sa mga nangangailangan po nito. Kagaya po niya nangyari na yan, yan po isang aksidente po, no? Sa mismong kalsada po, sa labas lamang po, ng uh, pasilidad ng Makati City Jail. At nang ito po yung malaman nila, this is a vehicular, uh, that was a vehicular accident. Ay uh, March 19 po nangyari yan, ano, ay agad-agad po, no? Nag-responde ang... Uh, mga emergency team ng ating jail management uh, bureau ito ng sa Makati City Jail at nila po no ng uh, pangunang lunas o first aid treatment ito pong naaksidente sa motorsiklo ayan po yung nakahiga ano at uh, nandyan po mga NARS po yan ano baka isipin po ng iba nakakaintindi po sila no ng uh, pagbibigay ng responde at uh, pag uh, uh, tugon no sa uh, pangangailangan ng mga naaksidente kapares po niyan ng aksidente sa motor na 'yan no sa mabilis na oras at panahon para may ang buhay. So again, congratulations sa ating BJMP sa kanilang uh, mga pagtugon na ito no para sa isang ligtas at maayos na pamayanan. So congratulations again BJMP. At syempre po no sa Bureau of Fire Protection po no kaugnay pa rin sa idinadaos natin no IPOP ating ginugunita na Fire Prevention Month. Nakita po naman ninyo napakalalaki po talaga ng mga sunog ngayon no. Ito po ay nagpapatunay na lamang po mga kasapol na talagang uh, uh meron talaga hong kapabayaan ano on the part of the citizenry yung apathy eh masyado nating hindi iniintindi itong mga panawagan ng ating Bureau of Fire Protection at ganun din no, ng ating gobyerno ng pag-iingat sa sunog. Kaya ito, napakalaki po ng sunog. May mga namamatay. Wow, no? Ang mga barangay natin, hindi maintindihan. Kaya sabi ko nga po, ito ay pagtutulungan ng uh, mamamayan, ng barangay lalo na at syempre po ng gobyerno at hindi uumaagapay ang Bureau of, ay, ay, hindi nagpapabaya Bureau of Fire sa pagbibigay po lagi sa atin no nandiyan sila rumeresponde kasama ang fire volunteers kaya po no ito no kaugnay nga sa ginaganap na Fire Prevention Month 2024 ay nagdaos po sila ng National Fire Olympics ito po yung 8th National Fire Olympics no na ginanap po dyan sa Baguio City sa May Burnham Park no uh, noong March 19 to 21 na dinaluan po ito ng almost 1,600 competitors mula po sa government service ganon din sa industrial and commercial sectors and even in barangay level no para magkumpetensya po sa iba't ibang mga ev event categories no at ito nga po yung nakikita ninyo yan po yung tower blitz category so para masanay po no maging mas mahusay ang mga bumbero natin, no? yung mga industrial fire brigade, volunteer fire brigade, at yung pati na rin ang Bureau of Fire Protection Firefighters. At kasama rin po sa mga categories, yung Fireground Search and Rescue Challenges, Search and Rescue Attack, o yung tinatawag na SARA, yung Firefighting Relay, at High Level Ropemanship, at ganun din yung iba hong mga, ah, may Battle of the band pa nga eh. So again, ano, ang naging panauhin po dyan ay ang National Emergency 911 Executive Director Francis Fajardo at pinangunahan po ang 8th National Fire Olympics ng Bureau of Fire Protection ng walang iba kundi po ang Chief ng BFP na si Director Luis Oralta Porracan. So again, no, itong competition na ito, National Fire Olympics, is an annual competition of firefighting and rescue skills Uh, development in the Philippines. So again, congratulations din sa ating Bureau of Fire Protection. At sa NCR naman po no eh actually ho, ang nandito po eh si Mayor uh, Mayor uh, DILG Secretary Benor Abalos no na makikita po ninyo na nandyan po sa larawan ini-interview po siya ng media nang pinuntahan niya po no itong Philippine General Hospital na nasunog po ito no pinuntahan niya to noong March 18 matapos itong masunog uh, yung portion lamang po no noong March 13 at personal nga niyang in session damage at para makatulong din po na makagawa ng mga plano pa para masiguro ang mas mabilis na responde at mas efficienteng evacuation no ng no, mga pasyente kapag at hindi lang pasyente pati mga medical employees at mga doktor po natin diyan ano kapag nangyari po uli yung sunog lindol at iba pa hong mga trahedya so ito po no ay uh, para po sa pagpapaibayo ng uh, serbisyo po no at pag mga paraan ng pagliligtas lalo na po sa mga ospital no pag panahon ng nagkaroon ng tragedya ng sunog at iba pang sakuna ang PGH po ay isang tertiary state owned hospital administered and operated by the University of the Philippines Manila at uh, ito po ay isang national government referral center So nasa likod po ni uh, Secretary Abalos diyan po sa panayam na yan, sa, sa punta niya sa PGH at walang iba po kundi ang uh, uh, in charge po no o ang head ng uh, pJS na si Dr. Gerardo Gap Ligaspi. At uh, yun na kanyang informe naman po ay ang Bureau of Fire Protection National Capital Region Director si uh, General Nahum Barbata Rosa. So again, no, uh, congratulations sa mga ganitong klase ng pagtugon para sa kaligtasan ng mamamayan. At uh, mga kasapul ano, isa ho sa mga issue no, mga tatlong issue kasi itong tatalakayin natin ano ay itong ano, balitaan siguro ninyo na panood na rin ninyo sa mga TV news footage eh, itong controversial na resort na ginawa diyan po sa May Chocolate Hills. Tingnan nga ninyo no. Pro protected area po 'yan ha? Eh, kaya sabi ko nga, ito na naman tayo, isa na naman kontrobersya, magarang resort, ito na yun, at nag-ooperate sa declared protected area. Ano yan? E yan po yung Chocolate Hills, pamana, no? ng kalikasan sa sambayan ng Pilipino. Ibig sabihin po, tumatakbo ang negosyo na ito sa kabila po ng kawalan ng Environmental Compliance Certificate. Ito na naman tayo, EEC. Pero ho, nagawang makakuha ho ng business permit kahit walang EEC no? Itong uh, resort na ito, no? At ang siste, nako po naman, nakapag-renew pa po ng business permit. Eh, talagang heavy gut po, no? ng may-ari nito. Ano bang merong kapangyarihan ito? Ano ba to? Above the table or under the table ang kapangyarihan itong may-ari nito? Nagtatanong lamang po si Sapul, ano? Nabisto po ang nasabing resort nang nag-viral po ito na sa isang uh, nang i ito no sa social media ng isang blogger uh, vlogger at uh, umani po ito na mahigit na 16 million views at mahigit 15 58,000 comments ganun din po no uh, over 413,000 po no ang mga reactions no doon sa kanyang pinost na yan sa kanyang vlog at uh, dun sa comments na yan o reactions 183,000 po dyan eh. Angry reactions. Galit po ang tao. No? Kahit ako po, totoo lang, inaamin ko, nagagalit ako. Ikalapas tanganan na ito eh. Oh, umani din po ang mga post na ito ng mga reaction from both sa uh, uh, local and national government officials, no? Whom, huh, sa full hope, do not have any similar resort in any protected area. Baka, kunyari, angal-angal -ang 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 sila, tapos meron na din naman pala silang ganyan. Dahil po dito, no, itong si Senator Nancy Binay po ay nag-file ng resolution seeking a probe, no, again, in aid of legislation into the construction of all structures or structures within the vicinity of these chocolate hills. Eh, ang tanong po, no, paano ba ito nangyari at naitayo ito sa isang lugar na binabawal ang ganitong klase ng development? Chocolate Hills is a protective area. So, what is paramount and foremost is its conservation. Eh, ito yata ang hindi alam no mga government official dyan. Ano-ano ba po ang mga declared protective areas sa ating bansa, sa Pilipinas? Una po, no bukod sa Chocolate Hills, nandyan din po yung uh, Ilocos Norte Sand Dunes. Siguro nakapunta po kayo dyan sa may Corimau, sa may Ilocos Norte. Nandiyan din yung Hundred Islands sa Pangasinan. Nandiyan din po yung Multa Montalban Cords na ano, sa may uh, Rodriguez Rizal. Nandiyan din po. Nung no, ito, mga protected areas pong binabanggit natin, yung St. Paul Limestone Found uh, Formation na nasa Puerto Princesa. At sa amin no, sa Batangas, ay meron din ho eh. Yun hong Taal Lake mismo, yung lawa ng Taal. No? Yan ho ay protective area. Pero makita ho ninyo, naku po, ay isang katutak na pala isdaan eh. Pero mga kasapol, ano? Ano ho ang istorya sa likod po nitong uh, pinangalan ng Captain Peaks Resort sa Barrio Kamano sa municipality po ng Sagbayan sa Bohol Province. Yan nga po, yung resort na yan na nandyan sa may Chocolate Hills. Ang resort po na sinasabing pag-aari po ng isang Edgar Buton. No? Siya po yung may-ari. No? ay pinanghahawakan may pinanghahawakan daw ito na sinasabi po na transfer certificate of title may number pa nga eh ang number po is uh, 37139 no na nandiyan nga po sa may barrio Canmano na yan kung saan nga po nakakasasakupan itong Chocolate Hills ang original na may-ari po ay miyembro po ng pamilya Amores na nabili nga nitong si Buto na ito no at napagkalooban nga po ng nasabing lupain itong original na mayari yung mga Amores noong 1996. Ngayon po sa nakalipas po ng mga taon mga kasapul, ay naging private uh, recreation at camping ground po ito ng Pamilya Buton. Ganon din yung mga kaibigan nila at yung ibang mga passersby, eh doon po, oh, nagka-camping sila, doon nag, yung kanilang recreation site, ano atong February 2018, umaten po itong si Julieta Sablas. Sino po ba to? Ito po yung kapatid po at tagapamahala po ni Edgar Buton. No? Uh, kasama po yung mga local officials po ng Barangay Canmano, pati po yung tourism officer na si Perfecto Bambe sa isang special meeting po ng Chocolate Hills uh, Natural Monument no? o yung CHNM, Protected Area Management Board, PAMBI. No? na po sa Reyna's The Heaven and Gardens doon po sa Tagbilaran City. Doon po sila nagmeeting at pinag-usapan po yung pagtatayo ng Captain Peaks Garden Eco Park na kung saan po kasama dito ang paglalagay po ng function hall, ng photo booth, swimming pool, ng landmark, cottages, isipin yung dami ha, shower and dressing room, at meron pang zipline at parking area. Hindi pa po, po, tapos yan. Meron pang water fountain, coconut garden, at flower garden. O, oh, sa pamamagitan po ng ginawa na Pambi Resolution Number no. 1 Series of 2018, ay eh, po ng mga opisyal na inendorso ang mungkahi kalapit kasama po no itong mga sumusunod na mga kondisyones na ito. Ano-ano po yun? Number one, no structures to be erected at the top of the hill aside from two existing three houses. Eh, ibig sabihin, may three houses na po pala ron. O nasan ba yung three houses? Nasa bundok ba yan? O burol? Burol po yan hills eh. Number two, functional and other infrastructure should be erected and or constructed within 20% area from the base of the hill, which is considered the multiple use zone following or uh, sustainable infrastructure design. O, in accordance with the guidelines set by DENR. No? Ito po, may administrative order po si DNR eh, na binabanggit eh, 2009-09. Number three, ano pa yung condition? Number three condition is the proposed zip line which is uh, to be constructed from the top of the hill. Isipin nyo, ha? Top of the hill going down the swimming pool. Pero ito, no, not allowed dun sa condition. Number four, color should blend with the color of the environment and the style of the building should go with the slope and terrain of the hill or formation of the hill. That's number four. And number five, the hill should not be altered nor be defaced. And extraction, ito po yung extraction. Sinasabi po yung removal or mining. That's, that is extraction. It's strictly prohibited. Mamaya po, babalikan natin yan. No? Kasi may in-extract sila dyan, eh. Oh, number six, propon the proponent should secure permits, di ba? Necessary permits from the offices as required, including, maliwanag po, including environmental compliance certificate. oh And lastly, the proponent will set aside the corresponding royalty fee of two pesos only per guest to the Pambi. Oh. Ngayon po, mga kasapol, no? lumalabas po na pinirmano manon ni DNR Central Visayas Director Gilbert Gonzales III ang nasabing resolution as chairman nga po ng PAMBI na nagsasabing pinapayaga ng DNR ang project. <laughs> Paano? Si DNR, wala nga ang pinayagan pa. Ito na naman po tayo, mga kasapol. No? Kaya nga po noong uh, January 2019 to 2020 nabigyan po ng business permit ang captain Peak kahit wala po itong ACC no sa kabila ng mga kondisyones na binanggit natin no Pero nagsimula pong buksan ang resort at tumanggap po ng kliyente at katunayan nga po no may mga post pa nga makikita ho sa Facebook o oh, Facebook o oh, oh, sa social media na 'yung larawan po ng mga guests ay eh, nasa loob po ng resort at to din pong taong 2020, no? Nabigyan ng kauna-una ang building permit po itong resort na ito para po sa expansion operations nito. At nung 2021 po, nagsagawa po ang DNR, tagbilara ng projection and land verification sa lupain ng may ari po na may hawak po no, ng titulo na ang lawak po ng ari-arian pa lang ito ng resort na ito ay 10,068 square meters. So, ibig sabihin may git isang hektarya po itong lupain. Paano ba nabili ito? Paano natituluan ito? Ay protected area. No? Kaya nga po, ito ay kung saan po nabigyan ito ng DNR ng Certificate of Land Classification Status na permada po ng isang Elena Suarez na siya po ang OIC of the City Environment Natural Resources Office o CENRO. No? Diyan po sa Tagbilaran City na doon po sa kanyang binigay na classification na yan, maliwanag po that the land is unalienable and disposable. O, oh, isipin ninyo. Ang ibig pong sabihin mga kasapul, iso po ay isang pribadong mamamayan po ito si Buton na lumalabas po legal na nagmamayari ng nasabing lupain. Ang tanong po ng kasapul uli, magkano? Nagtatanong lamang po tayo rito. Kaya nga po, no, nagsagawa na naman. Another inspection na naman. Dito tayo magaling eh, no? Sa resort development areas, ang kinatawan po ng CHNM uh, PAMB na ito, no? Uh, yung committee po mismo, no? On the biodiversity and conservation and monitoring. So, nakikita po ninyo ang daming mga inspeksyon na ginagawa. Tapos po, in nito ang DNR in Central Visayas sa pamamagitan po ng Buhol Penro naman, yung Provincial Environment Natural Resources Office, no? Sa plano ng resort management na ilipat ang development sa ilang bahagi po ng resort sa ibang lugar naman. Naloko na, mga kasapul. Ito tayo. At uh, ito po, no? Uh, mga kasapul, ano? Ang swimming pools po ay nakalugar po sa patag na lupa, no? At ang apat na cottages na sa gilid po ng mga burol na napapaligiran naman po nitong mga burol na ito. At noong uh, July 2022 nagdaos naman po ng isang meeting na naman itong CHNMB Pambi na ito at mga opisyal po ng Barangay Canmano at Resorts Management tungkol po naman sa mungkahi na ilipat ang development ng pasilidad o yung amenities po nitong facility na ito tulad ng swimming pool, cottages at function hall mula po sa original na kinalalagyan nito no sa parking resort ng uh, parking area ng resort no doon po ililipat mula malapit po sa Chocolate Hills Protected Zone <laughs> kaya nga Ewan ko ho, no? Bakit ito napapayagan? Ano ho ba ang dahilan, mga kasapol? No? Alam na alam na siguro kung ano ang dahilan. At ito po, no? ang siste, pinirmahan na naman ni DNR Central Visayas Director, Pakito Melikort Jr., ang resolution na naman. Another resolution. From one resolution to another and to another resolution. Number 21, series of 2022. At ito po, ini po ang nasabing development ng resort. <laughs> dito po sa CHNM. Ito po. Mga kasapul. Kaya dito, no, kung saan po ang project area ay nakalagay po, no, sa patag na bahagi at ito ay naroon sa multiple use zone, no, ng uh, CHNM protected area per protected zoning. Ang area ay isang tituladong pag-aari po ni Edgar Buton. Yan po ang nakasaad doon sa dokumento. Subalit, inulit din sa naturang resolusyon na ang may-ari ng resort ay kailangan kumuha ng necessary permits na naman po tayo. Ano na naman yan yung mga clearance mula sa LGU at iba pang sangay ng gobyerno at yan na nga po yung ECC. At isa sa kondisyon sa resolusyon, no development in areas which the PAMB does not allow based on the plan of the CHNM protected area. O, oh, eto na naman, protected area. Bakit nga napayagan? Move, moving on, no, February of 2023. Nagpasa na naman ng isa na namang resolution number 2, series of 2023. Ang sangguni ang barangay ng Kanmano na umihiling kay Sagbayan Mayor Restituto Suarez III. Ito po ang matindi eh. No? Nakumpunihin po itong Kanmano Libertad Access Road papunta sa Captain's Peak Resort. Kalsada na po ang usapan ngayon. Talaga sana all! kaya nga ho umalma ang maraming residente nakakagigil po no sa tila pagputol ng mga paan ng dalawang bundok no ng Chocolate Hills na ito ng ating tinatawag nga natin na bulubundukin para ho magawa itong kalsadang ito para lamang diyan sa resort na yan at magkaroon ng road widening gamit ang pera ng gobyerno Anong hindi ka ba naman talaga magangalit ang bagang dito? At noong August of 2023, lumabas po ang news report tungkol po sa pagsira nga nitong pagwasak na, wag na po pagsira, pambabastos, pambababoy na nitong Chocolate Hills. Maging ang sagbayan municipal engineer po na si Alan Dinoy ay nagulat daw po, daw ha, nang makita ang paghukay sa pagitan ng dalawang bundok para po Mabigyan po ng daan itong road widening na ito. for porsiyento naman talaga oh. Kaya nang umabot po sa kaalaman ng Buhol Provincial Board Member, no? Itong si Nathaniel Binlod tinawagan po niya ang sanggunian panlalawigan na magkaroon din sila ng investigasyon, inquiry din sa pagwasak nga nitong Chocolate Hills na ito. At sa ginawang survey po ng sanggunian panlalawigan Committee on Tourism and Environmental Protection, malinaw po na nakita ang cottages at water slide sa paanan po ng tatlong burol na ito. Kaya nagutos po si Bohol Governor Otto Omentado sa Buhol Environment and Management Office yung kanyang BEMO at ganun din sa PENRO at ganun din sa DNR Central Visayas Regional Office na imbestigahan po ang pagsira ng Chocolate Hills. Hindi ko alam kung may nangyari dito sa mga at paano ba natin tatawagin itong mga kautosang ito, mga ganap na ito. Eh kung hindi pa ho nag-post yung vlogger eh, pambihira naman tayo. At noong September uh, of 2023 po, mga kasapol, naglabas daw ha, ang DNR ng temporary closure order labang po sa Captain's Peak Resort. Pero patuloy po, nakita naman ninyo, no? Meron na po siyang TC o oh, temporary closure order. Pero nakita naman ninyo, guma nagninegosyo pa nga eh. Kaya nga ho na post eh. O oh, pinuntahan pa ng vlogger o oh, ang ginamit niya ho drone. O isipin niyo patuloy yung operasyon ng resort habang kinukumpleto ang mga mahalagang kailangan dokumento nito, particularly yung ECC, for 10%. At uh, ito nga hong February 9 no, or January 9 of 2024, inaprubahan na po ni Mayor Suarez ang renewal <laughs> ng business permit. Ano ka ba, Mayor? ng Captain Peaks Resort. At ito nga po, ano yung business permit number niya? O, meron mo tayong kopya. BP-2024-00096-0 O, yan o. Ang binayaran nga o, almost 14,000 pesos. Ay, nako Mayor, ano ka ba? Magkano? At nito po, January, pinadala nung paumanong ng uh, DNR. Itong Captain Pix Management ng Notice of Violation for Operating Without an ECC Ah, uh, may binigyan nga ni mayor ng ano eh. Na <laughs> mayor ng business permit. Ayun, pinagagawan pa nga ng kalsada. Ano ba kayo? At nasa munod na buwan po, no? February. Idinaos po. Sipin nyo, dinaos pa doon. Doon pag ginanap ng Department of Education Bohol ang Boys and Girls Provincial Athletic Meet for Swimming Category. Diyan mismo sa illegal na Captain Peaks Resort na yan. Ang lufet, ano? Di ba ba? Lufet talaga. DepEd. Hindi ba ninyo, dahil iskwelaan kayo, eh, DepEd nga kayo, dapat inalamunan ninyo, hindi nyo pinapatronize yung mga illegal. Parang tinuturuan nyo pa yung mga estudyante ninyo na pwede pala pag illegal. O, di ka, o. Oh. Ano ba? Eh, tunay na. Eh, kaya nga po, no? Eh, makikita ko kasi, nag-post pati yung Bohol uh, Tourist Police Unit ng mga litrato kasama yung mga estudyante sa mga Facebook nila. Kaya nakita ko, totoo, na nagpunta yung mga taga-DepEd student, yung mga estudyante ron. Naku po, DepEd pa naman. Oh, ano ba nanyanyari? Kaya nito hong March, nung i-post nga po ng vlogger, no? Ito si vlogger Renda Adventure ang kanyang drone shot po nitong uh, ka captain sa Peak Resort na ito eh nakakuha na po ito ng atensyon ng taong bayan pati ng gobyerno hinggil po sa pagsira sa pamosong pamana sa lahing Pilipino na Chocolate Hills. Ngayong nabisto na po ang sumabog na isyong ito laban po sa pagsira ng declared protected area na ito ng ating minamahal na Pilipinas. Nagpahayag na rin po ang Department of Tourism. Yan ang nga ang problema eh. Lagi sasabihin nila, kulang kami sa tao eh. If there's a will, there's a way. Tatandaan natin lahat yan. Eh kaya ho, sabi nila, itong Captain Peaks Resort nito hindi raw accredited ng tourism establishment under the agency's accreditation system. Wala itong pending application din para sa accreditation. Ay, no, lang bang kayang gawin ni e, tourism? o maging ito po, kaya nga binabalikan natin eh, no? Extraction, sinasabi bawal po. Alam po ba ninyo na itong uh, resort na ito, no? Captain's Peak Resort. Ang tubig niya underground. Ini-extract niya ito. Ang underground water hindi po pag-aari yan ng may lupa. Nang pag-aari po yan ng gobyerno. Pag ginamit mo na yan sa komersyo, No, hingi ka ngayon ng pahintulot sa National Water Resources Board. Without the permission, no? Granted by uh, without the permission from the NWRB. Eh illegal po yung pagkuha nila ng tubig may swimming pool pa, eh, may pang-shower pa. Eh ko po no, mga kasa Bakit po natin dinide ito? Una po, dahil para malaman po no, na kung may sabuatan, meron bang nagtatakip at may kumita ba sa negosyong ito. Pangalawa po, sino ang dapat papanagutin dito? No? Natural, yung may-ari at yung mga nagpapayag dito sa kabila ng mga kakulangan ng mga permits at katotohanan na protected area po itong mga burul na ito na pamana sa ating bayan na sinira po. No? Itong diniface na nga eh. Itong Chocolate Hills na ito. Ay, bayan na ano ba talaga. Pangatlo po, no? Para mabulgar na rin po, no? Ang iba pang ganitong mga kabastusan at panggagahasa sa ating mga pamanang kalikasan. Hindi lang po yan, no? yung uh, Captain's Peak Resort na yan. Kasi bukod po dyan, no? Ay dapat isama na rin sa investigasyon ng Senado nito ni Ma'am Nancy Binay. Eh, itong Upper Marikina Watershed po, dyan po sa Rizal Province, na ganoon din po, pinamumugaran ito ng mga unscrupulous individuals, ano, na sinira nito yung ecosystem po, no, Ah, uh, dyan sa lugar na yan, at dahil nagtayo sila ng mga swimming pool resorts nila dyan, no, kanila mga concrete structures, no, na nagsisilbing rest houses nila, yung pong mga farm ng mga panabong ng manok, ano klase. Pati yung mga nang land grabbing pa dyan sa lugar na yan. Ito po yung mga makakapangyariang tao ito. Sipin ninyo, no? Yung iba dyan, nasa gobyerno pa, no? Na dapat sila nagpo-protection ng kalikasan. Sila ang aswang, no? At mga hayok na sumira nitong kalikasan natin. Ewan ko, no? Eh, hindi ko lang masabing mga gusto ko sabihin salita. Ito po ang resulta no? ng sabuatan ng mga nasa kapangyarihan kaya sa halip po makasukusuhan, suhulan ang nangyayari. Yan po ang katotohanan na nagaganap, no? mga senador at congressman. Kung kayo man, no, meron dyan, ewan ko, anong klasing nila lang kayo. No? Kung takot kayong yung no? yung mga may mga tao na yan, no? <laughs> wala kayong karapatan dyan sa pwesto ninyo. Magsialis na kayo dyan. Puro lang kayo pro forma, wala naman kayong nagagawa. No? Kung walang kikilos ngayon at lahat po magtatakipan, mga kasapol, tomgo at trap hi talaga ang aabuti na ng next generation. No? Lalo na po yung mga mahihirap na nagpapaloko palagi kasi kayo sa mga politiko na mimigay sa inyo ng pera ayuda na hindi naman nila mga salapi. Ito po pong Upper Marikina River po, no? Ay isang uh, protected landscape po ito, no? Uh, at uh, ito po, no? Ay nandiyan po sa lalawigan na Rizal. At ito po ay natural defense po ng Metro Manila at ng Rizal po against climate crisis. Ganun din, depensa rin po ito against increasing flooding, no? Na lagi nating nararanasan tuwing uulan. Umihinga lang tayo sabay-sabay, ba ang Metro Manila. Eh. At ganon din sa mga landslides and most of all, yung pagkawala po ng malinis na tubig. Ladies and gentlemen, sabi nga po, no, ni Margaret Mead, we do not, uh, sabi niya, we won't have a society if we destroy the environment, mga kasapo. At, uh, bago tayo magpatuloy, ano, may nabasa akong announcement. Ang ganda na eh. ito ay eh, medyo sa, satire ito. <laughs> Sabi niya, sa sobrang mahal ng uh, presyo ng mga bilihin ngayon, pag may nalaglag na pagkain, extend na natin from 5 seconds to 10 seconds na para pwede pang damputin. Please be guided accordingly. Alam po ninyo, ito po ay insulto sa ating pamahalaan. Ano? na dapat ho, pinag-uusapan, itaas ang sweldo, itaas ang sweldo, dapat talagang unang pinag-uusapan, ibaba ang presyo ng mga pagkain. Pag bumaba po ang presyo ng mga pagkain at basic necessities natin, hindi na po kailangan ibaba, itaas pang sweldo eh. Paramihin ng pagkain. Pag tayo po ay number one exporter na ng kung ano-ano mga agricultural produce natin, bababa po ang presyo nang mga pagkain, ang mga uh, bilihin sa Pilipinas. At uh, ito nga po, no, isa pa rin sa isyo na nais natin pag-usapan na ito ay bagong-bago lang na ano nga, na pangyayari, no? Eh kay noon lang last day ito, no? Eh mahigit to kasi isang taon at tatlong linggo na sa pagtatago itong si ex-congressman Arnulfo Arnie Teves Jr. ng Negros Oriental eh nadakip na rin po, nasakote na rin siya finally ng mga otoridad po dyan sa Timor Leste na kung saan po siya naglalagi at nagtatago habang naglalaro siya ng golf dyan po sa Dili. Yan po yung kapital ng Timor Leste, no? Bandang alas 4 ng hapon noong March 21 na sa na po siya. Si Tebes po ang itinuturong mastermind sa pagpatay po ni Negros o -O Oriental, uh, Governor Ruel de Gamo at na uh, iba pa noong March of 2023. Ay isang taon na po mahigit ano na kung saan siya po ay nasampahan nga ng kaso itong si Tebes ng multiple murder. Kaugnay nga po dyan sa assassination niya sa governor at nagdamay pa ng siyang pang biktima. Ayon po sa palasyo, naayos na po ang extradition treaty, uh, extradition po nitong si Teves, no? para po agarang mapabalik na po ito sa Pilipinas at uh, harapin ang kasong isinampalaban sa kanya. Lumabas po ng bansa, ito pong si Tevez, ano, matapos makakuha ng travel clearance for medical uh, reason mula po sa House of Representatives. No? Uh, lumabas siya noong February of 2023. Pero nag-expire po yung kanyang clearance at uh, tumanggi na siyang bumalik ng bansa dahil 'yun na nga po pinapakiusapan na siya ni Speaker Romualdez, ni President BBM. At uh, 'yun na nga po, no, dalawang beses din siyang uh, na suspendido na rin ng uh, uh, House of Representatives dahil nga sa disorderly behavior. Hanggang mapatalsik na siya bilang congressman noong August 2023. Ito po yung kauna-una ang po sa kasaysayan ng House of Representatives na pinatalsik nila yung isa sa mga membro nila. Idineklara rin si Tevez ng Philippine government bilang terrorist noong August din ng 2023. Paulit-ulit din po si Tevez sa pagtanggi sa mga aligasyon sa kanya at sabi nga niya hindi siya makauwi sa Pilipinas kasi daw po nanganganib umano ang kanyang buhay. No? na hindi po siya ang nagplano ng pagpatay po kay Degamo na pinamum at hindi rin siya namumuno ng teroristang grupo. Inuulit ko po, no? bukod po kay Degamo ay siyang pa po ang namatay sa broad daylight killing na yan ano? na nangyari last year. Patunay lang po ito, no, mga kasapul. Natutuwa ako sa balitang ito at sa pangyayaring ito, no, na talagang nga uh, walang makakatakas po sa mahabang kamay ng batas no kung seryoso pong tuto pa rin ng gobyerno na kung sino man ho makapangyarihan, mayaman, may impluwensya o simpleng tao ang sangkot sa krimen na ay mauhuli no dapat po gumulong na po itong batas no sa pagdinig po ng napakabayulente po na kasong ito no matapos yung ampatuan ito na naman ano magaling walang kaya nga po, no, para, para ho, lumabas na talaga ang katotohanan dito, makulong at magdusang may kasalanan at mapawalang sala ang uh, inusente inosente base po sa mga ebidensya. No? Nakarumaldumal. Hari na nga po, no, ito'y aral sa lahat ng mga politician natin, no? Na huwag ninyo ilagay sa kamay ninyo ang batas, huwag kayong magdesisyon. Eh, kayo din, no, dayaan naman kayo pare-pareho sa eleksyon din. Ni. Sino sa inyo hindi mandaraya? tunay naman. Oh, diba? Oh. Eh pare-pare mandaraya eh. Pag natalo din aya, pag nanalo ng daya, ay eh pare mandaraya kayo. Payaga yan. Abangan po natin ang pagbabalik po ni Tevez at ang mga susunod na ganap dito sa pangyayaring ito. Eh, alam ho ninyo, no, sa ating bansa, eh, sabi ko nga po, sana ho no uh, tayo ho eh, dahil ho dito sa ito ho disenyong kahirapan na, na nangyayari sa ating bansa tingnan ho ninyo yung mayayaman no? higit na yung mayaman eh binanggit ko nga ho sa inyo eh cryptocracy ito ho, yung nagaganap na na shadow government dito sa ating bansa ito na yung consortium uh, ng mga malalaking negosyante, ng buhala, bilyon, bilyonaryong negosyante na nagsasama-sama na sila na nung una nagkukumpetensya sila, bawat isa sa kanila, paagaling ang payamanan, pausayan sa negosyo. Ngayon nagkakasama-sama na. Ito na po ang matinde, no? Dahil ang politika po natin nakadikit po sa salapi sa negosyo, lalo na po pag-eleksyon. At ito po ang nagiging lang kung bakit po malakas ang loob ng malalaking negosyante na mga pital po sa mga politiko, lalo na po sa mga national leaders natin. Na pagka na sila, alam po ninyo yung mga kongreso natin, Senado. <laughs> alam naman ho nila yan eh, mga congressman, senador. Na totoo lang ho, no? Ay, nako. Eh yung iba ho, kaya hindi ho maimbestigahan, no? Eh, Marami o, bukod yung mga lobby money, ay, totoo lamang. Yan ang problema natin, mga kasapun. Ilaban po natin ang ating kinabukasan. Ilaban natin ang ating mga anak, ang ating pamilya, ang ating bansa, ang ating susunod na inerasyon sa pagbili po ng mga uh, kandidato na hindi po takaanib at kaparte no ng mga nagpaparte-parte ng mga dinastiya sa politika at lalo na yung mga pabalik-balik na at yun na nga sila-sila pa sa Senado na lang isipin magkakamag magkakamagaan parang tinituluhan na nila ang kanila mga pwesto mga kasapol Well, so much for that. Ano, ang isa pa ho sa nais natin pag-usapan, no? bukod po <laughs> dyan sa issue ng uh, pag panggagahasa sa ating uh, Chocolate Hills na pamana sa bayan, protected area kuno, at itong uh, nangyari sa mga pagpatay dyan sa Negros Oriental, na ito na nga, nahuli na yung crime suspect at lilitisin, no? Tama lang yon, dahil lahat sa batas, hindi sa dahas, eh ito po pag-usapan natin. Baka na kahit sabi ni siguro ninyo, ano 'yan? Pool. Bahay mo ba 'yan? Eh sana all. <laughs> eh yan pong nasa screen natin, napakagarang bahay ho. Ay hindi ho 'yan sa Corinthian Gardens. Alam mo niyo sa Corinthian Gardens, ganyan 'yung mga bahay eh. Nako, napakapuno. Diyan 'no sa may ano, Ortigas sa EDSA. Ay, totoo, pag napapunta kayo, maapapawaw kayo doon sa mga bahay eh. Eh, no? Mahal bahay dyan. Hindi ko bahay ni Sapol yan, mga kasapol. Eh, sabi ko nga, no, kanina, no, pinag-usapan natin yung paghuli kay Tevez sa Timor Leste, habang nahuli po si Tebes, eh, hinahanap naman po sa loob ng bansa natin itong si KOJC si, uh, sec leader na si Apollo Siki Buloy. Dahil po sa patuloy, na hindi po nito pagsipot sa mga pagdinig ng House of Representatives at ng Senate sa kanya pong SMNI franchise sa House at yung large-scale human trafficking, sexual abuse and violence sa Senado. Muli po, no? Uh, marami po ang uh, kapanalig ng uh, Apollo kay Buloy, no? pero ito po yung malayang pagtalakay lamang po at uh, ito po yung mga sinaliksik po no? na mga ah uh, dokumento at ebidensya po no para makita po natin no sino ba itong taong ito at uh, yun na nga po bakit ba siya hindi umaharap sa mga pagdinig sa kabila ng sinasabi niya na siya ang appointed son of God So kasi po nakadikit talaga yung pangalan ng Panginoong Hesus sa pangalan pa lang ng kanilang uh, religious organization kaya po sabi ko talakayin po natin ito no ng uh, parehas maayos no at base lamang po no sa mga sinaliksik po ng mga dokumento. Kaya nga po no sa kabila po ng mga iskandalong ito ng isang leader ng sekta na si Kibuloy po no bukod sa pagiging totoo lamang po ito na may we're basing on facts na talaga naman pong top wanted person po si Kibuloy ng Federal Bureau of Investigation. Ngayon naman po ay uh, lumantad pa po itong panibagong issue umano sa mga multi-million pesos dollars pa nga ng mga ari-arian nitong si Kibuloy sa Las Vegas, USA at sa Hawaii, USA. Uh, base nga po no, sa impormasyon, yan po no, yung nakikita ninyong bahay na yan. Yan po ang sinasabing bahay po ni Kibuloy. Eh, dalawa po sa mga bahay pa lamang po umano ni Kibuloy no, sa dalawang estado ng Amerika na binanggit natin, Las Vegas at Hawaii, eh, tinataya po na aabot na po sa halagang 262.5 million pesos ang dalawang bahay na ito. Naku po naman. Alam po ninyo ang Panginoong Yesus ano? Uh, anyway, sige po, tutuloy na lang natin ito. Hindi ko po, ano eh, kaya nga sabi ko, yun nga po eh. Kailangan nating alamin, bawat religious leader, kung ano ba ang kanilang kabuhayan, lifestyle, kasi po, sinusunod sila ng kanilang mga sekte eh. Ang kanilang mga uh, tawag nito kongregasyon. eto ito po, isipin ninyo, no? Yung dalawang bahay ni Kibuloy, no? O na sinasabi sa mga ebidensya dyan sa uh, uliting ko, Hawaii at Las Vegas, ay umabot ng 4.73 million dollars. Alam po ninyo sa Amerika, no? Dito rin sa Pilipinas, nung panahon ng mga 60s, 70s. Pag sinabing milyonaryo ka, napakayaman mo na. Ang kotse unong araw na bago, brand new na Toyota Corona. Ayan, sinasabi ko na four-door sedan. E eh, 33,000 po makakabili ka nung mga panahon na yon. Oh, may kaibigan no ako si Leopoldo Sal, ah, kapitbahay, si Leopoldo Salcedo, kapitbahay ko 'yan nung araw eh. Yung matandang artista na, na yun na. Ang kotse po niyan, two-door na Toyota, ano tawag nito? Corolla. Oho. Uh, yun ho no, ang kotse niya. Okay, ibig sabihin, noong mga panahon na yun, pag isang tao po, bahay, may kotse po, brand new, noong araw po, ay ngayon nakakabili na ho kahit sino, gawa ho na may zero, ano pa, dip, uh, tawag nito, uh, zero installment na, may, uh, ano pa, zero deposit, uh, ano, eh, zero initial payment. Eh kaya nga ho, no? pero ngayon po, no, eh, tingnan ninyo sa Amerika, pagka nagkaroon ka ng 1 million dollars, talagang mayamang ka. Eh pero ito po 4.73 million ang dalawang bahay niya. Ang 2.97 million po, o equivalent of 165 million pesos mansion, ni Kay Buloy, na sinasabi na nandiyan sa Las Vegas, Nevada, ay pag-aari ng KOJC, yung kanyang simbahan. Habang ang property sa Hawaii na nagkakalaga ng 1.76 million, equivalent to 90, almost 98 million pesos, ang sentro po ng umano'y peking bentahan. Nang ipinagbili po ito noong July 2018 sa isang kumpanya na may parehong address ng KOJC Church. So parang lumalabas, binenta ng KOJC, binili rin ng Kibuloy. No? At ang may-ari po ay direktang may connection po kay Kibuloy mismo at sa kanyang grupo. Ang transaksyong ito po ay naga na po ilang buwan matapos po pansamantalang maditini sa Hawaii itong Sikibuloy noong February of 2018. Siguro yung iba sa inyo naaalala yan. Sinasabing bukod po sa mga property ito sa Hawaii at sa Las Vegas ay madami pang mga bahay at ari-arian daw itong Sikibuloy sa Amerika at Canada. ha Ano ba yan? Sinasabi po na may bahay po siya sa may... Los Angeles, California. Diyan po sa may kalabasa, uh, Los Angeles, California. No? Eh, ito po ay 634 square meters daw itong bahay na ito. At pero din siyang bahay sa British Columbia, diyan po sa Canada, sa may 168 Street, uh, Surrey, Canada, or Surrey, Canada. At ganoon din, meron pa siyang bahay diyan sa Brampton. Sa ano ba yon? Diyan lang po, sa Ontario, Canada. Sa Latanya Boulevard na ang laki po ay uh, mga 464 square meters, no? Four bedrooms. Bukod po, yung sa Las Vegas, ha? At saka yung sa Hawaii, na sa Amerika. Ang mga bahay po na ito, ni Kibuloy po, no? Sa California, no? Sa British Columbia, at sa Ontario, Canada, ay tinataya po na umaabot sa halagang 6.10 million dollars. O 338 million pesos. Isipin po ninyo ito. Bukod pa dito, may mga iba pa pong ari-arian, no? Na nagkalat pa raw si Ibuloy sa Amerika na kung pagsasama-samahin po lahat ng mga properties niya ay aabot po ito sa 601 million pesos. Wow! Ganun! Tindi, 601 million pesos. O equivalent to almost 11 million dollars. Dito po no, mga kasapol ay nakikita po kung gaano ang sinasabing marangyang lifestyle nitong sect leader na ito sa dami ng mga properties niya na po sa western world habang binubulabog po siya no? nung mga nag niya na sinasabi po sa mga investigasyon ng mga membro niya mga malaki ang pag-aambag ng kanyang mga miyembro, ganun din yung mga nasa abroad no based on their statement. So, ngayon mga kasapul ano, ah uh, ayan para makita ninyo sa ating screen ano. Ito po yung uh, magarang uh, yung kanina po na pinakita natin ano, yung sa Las Vegas. Yan po yung magarang mansion po no yung kanina po, ito kasi ngayon, iba ho yung nasa screen natin. Eh. Yung nauna po, no, yan po yung nauna magarang mansion ni eh, Kibuloy na sinasabi na 784 square meters property. May limang kwarto, may swimming pool, may spa na itinayo noong 2005. High ceiling daw po yan at malalaki yung bintana. At matatagpuan po sa Trophy Hills, ano? Trophy Hills Drive, no? at napapalibutan po ito mga kasapol ng mga mamahaling bahay din no at uh, ang layo nito kung gagamit na sasakyan no uh, papunta po ng Las Vegas Strip no at uh, patungo ng KOJC Charts, ay eh, tatakbo lamang po ng kalahating oras so ibig sabihin ganun lang kalapit no yung simbahan doon sa Mansyong ito Napakahalaga umano ng bahay na ito mga kasapul, no? Isipin niyo 2.97 million or 165 million pesos. Ito po, no? Maliwanag po ang record nito, no? Ito po, ulitin ko na naman, ano? ah sabi ko nga, no? nire ko yung mga nananampal... Oh, nan sumasampalataya kay Kibuloy. Pero sa Diyos po tayo sumampalataya, hindi po sa tao. Ah, ah, ang re ang bahay pong ito ay may record po intact sa Clark County, Nevada Tax Treasurer's Office. Again, intact po, no? Nandiyan po yung record ng bahay na ito. At take note po, ang binayaran buwis po nito at babayaran buwis para sa 2024 to 2025 ay aabot po sa 1.33 million pesos. Ganyan po kamahal, no? Base din po sa deed of sale po ng nasabing Las Vegas property, ang mansion na pinakita ko kanina, no? Eh, grupo po ni Kibuloy ang lumalabas po na nakabili nito noong 2016. Una pong nakabili nito, no? Ito po, yung pinapakita ko ngayon, no? Ayan uh, po yung mga records po na sasabihin ko mamaya sa inyo na pareho po yung bumili ng isang property niya. So, ito po, no? Yung unang nakabili po nung property ay si yung Kingdom of Jesus Christ, the name above every name incorporated nung November 26 or November of 2016 sa halagang 2.1 million pesos o dollars ha? sa peso po siguro mga 116 million pesos. Base po ito sa public records and deed of sale nito. Ang buyer na nakasulat po sa dokumento, no? Ayan po, makikita po ninyo sa screen natin sa likod po, no? Yung pong uh, nakikita ninyo sa baba na may kotse, yan po yung simbahan ng KOJC. Yung pong sa taas dalawang dokumento po yan, ano? Na nagbilihan ng property. Pero iisa po ang lumalabas na may-ari magkaugnay, no? So yan po, no? Ah, uh, base po sa ulitin ko, public records and deed of sale ng property, ang buyer po na nakasulat no, ay California Corporation. Nangyari po ang bilihan, sinasabi, anim na buwan po matapos maupong Pangulo si Rodrigo Duterte na taga Davao po na kung saan doon din nagsimula ang simbahan ni Kibuloy. At ito po si Kibuloy at si Duterte, sinasabi po nila na sila po ay 30 years ng magkaibigan. Ang kingdom of Jesus Christ, the name above all name, every name incorporated, ay unang narehistro bilang stock corporation in 2016 pero kasalukuyang nasuspindi ito. Ayun po na, ayon na ito sa California Secretary of State. Ayon din po naman sa California Franchise Tax Board na nasususpindi po ang isang uh, company kapag uh, nabigong matugunan nito ang mga tax requirements po kasama na po yung pagsumite ng state tax returns. Ang California Corporation po na may-ari po ng Las Vegas Mansion, no? Ay may kaparehong address po, no? Nang isa pang California based entity. Ano po 'yan? Yung po yung the executive pastor of the Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, Inc. So, ibig sabihin, yung California Corporation, ibinenta yung Las Vegas Mansion sa isang California-based corporation din o company na ang pangalan the Executive Pastor of the uh, Kingdom of Jesus Christ, the name above every name incorporated. So, yan po yung makikita ninyo no, na dokumento dyan po sa ating screen. Pareho ang matindi po. No? sana nga po kung mapapalaki natin eh. Yung pong mga naka ano tawag doon, rectangle na yan, na kulay orange, yan po yung address ng dalawang kumpanya. At ang address po, nung California, at saka tong old name above all names na ito, na bumili ng bahay na yun sa Las Vegas, sa California, ano yung pakala nun? Nalimutan ko tuloy. Uh, California Uh, corporation, no? Ang address po pareho. 14424 Van Owen Street, Van Nuys, Los Angeles, California. Oh. Yan po ay base sa mga dokumento na uh, nasa pangangalaga po ng mga uh, ahensya ng gobyerno dyan sa California. Muli po, no, wala pong intensyon ng sapul na siraan o wasakin ang sino man, o pagkatao po na kahit sino man dito po sa ating mga ginagawa mga pagtalakay po ng mga issue dito sa sampul. Ito po yung paglalahad lamang po no, ng ating mga opinion base po sa mga sinaliksik na mga dokumento natin. Ang nasasangkot po sa madaming kontrobersya ng mga kaso ng panggagahasa, large scale, human trafficking, sexual abuse at uh, violence, bukod pa po sa human trafficking, ay isang sinasabing self-proclaimed son of God na mismo ang pangalan ng kanyang sekta ay nakakabit po ang pangalan ng Panginoong Isus. Kaya po marapat na ating alamin ano itong taong ito. Diyos ba siya o tao? E eh kung may birth certificate siya, mortal siya. No? Again, hindi. Ito po'y katotohanan lamang. Ano? Eh kung nasa Bible ang pangalan niya, tingnan po natin. Ano? Mga kasapol, ano, marapat po na lahat ng kontrobersyang ito ay matapang po. Siguro na harapin at sagutin po ni Kibuloy base po sa taglay niya ng mga katibayan. Kung meron man pong uh, dapat makita at maipakita itong si Kibuloy na sinasabi po niya na siya ay appointed son of God, ay ito po yung para linisin ang kanyang pangalan. Sinasabi pa nga niya na siya ang may-ari ng buong mundo. Mga ginto ng Amerika, ginto ng Germany, at mga kaluluwa nating lahat ng tao sa mundo, siya may-ari. Kung tunay nga na siya ay Diyos, hindi siya dapat natatakot at may iwas. Susuko na ba si Kibuloy kagaya ho ni Tebes? Ngayon ho, na meron na siya mga arrest order. oh. Eh siya ba ay paparesto o haharap sa personal na lamang sa pagdinig ng Senado at mababang kapulungan na kanyang iniiwasan? Mga kasapula, no, maliwanag po ang sinasabi po sa Deuteronomy chapter 8 verses 20 to 22. Sa Tagalog po, ito po kaya mabangahalaga po na tayo ay kumilala sa tunay na Diyos, ang Diyos na namatay at nabuhay na magmuli, na dahil sa kanyang kamatayan, tayo ay nagkaroon na po ng buhay na walang hanggan. Tayo natatanggap sa Panginoong Isus. Siya lamang po ang daan. I am the way, the truth, and the life. And no one comes to the Father except through Jesus Christ alone. Yan po ang katotohanan. At sabi nga po, no, Deuteronomy 18.20-22 at kailangan patayin ang sino mang propetang magsasalita sa aking pangalan nang hindi ko inuutusan o magsasalita sa pangalan ng ibang Diyos. Maaring isipin ninyo, paano ba naman malalaman kung iyon nga ang mensahe ng Panginoon. Kapag ang sinasabi ng propeta na gumagamit ng pangalan ng Panginoon ay hindi mangyayari o magkakatotoo, ang mensahe niya ay hindi galing sa Panginoon. Gawa-gawa lang yon ng propeta. Kaya huwag kayong matakot sa kanya. Ito po yung katotohanan mga kasapul, ano? Kapag yung isang false prophet, wala po akong tinutukoy dito. Again, general statement. Eh, ginagamit na po pangalan ng Panginoon para maganap buhay, magkaroon ng mga mararangyang buhay, no? Pasasa sa karangyaan at uh, kung ano-anong sinasabing mga propesya na hindi naman nangyayari, hindi nagkakatotoo. No? Ibig sabihin, yung kanyang pangangaral, ang kanyang sinasabing pagiging propeta niya o kung anuman siyang ng Diyos ay hindi totoo. Hindi po galing yan sa Panginoon. Gawa-gawa niya lang yan. Invento lang yan. Kaya hindi niyo siya dapat paniwalaan. Alamin niyo, tuklasin ninyo at lalong hindi kayo dapat matakot sa kanya Well mga sa ano eh sabi ko nga po sa inyo no ah uh, marami pa oh ano baka sa next Sunday susundan natin 'yan pang uh, ating uh, again no uh, again if the pa ito si Kebuloy nanonood sa atin sino man sa kanyang mga kapanalig. Ito po, no, mga siguro po, no, mas maganda na ilabas niya lahat ang kanyang mga ebidensya, no, kung talagang sinasabi niya na siya ang kaligtasan, siya ang son of God, appointed son, if he's claiming to be the owner of the world and the universe and all the golds and all our souls, please go to the Senate in the House. Mamaya po, no, sa panghuling bahagi ng ating palatuntunan, pag-share po natin ng Holy Gospel, no, ito po kulin nating lahat, eh, siguro po no, mas malilinawan tayo dito sa sinasabi po ni Sapul, mga kasapul. At uh, ito nga no. Uh, dahil Holy Week tayo ngayon no. Ah uh, inaanyayahan ko po ang lahat ano na sa kabila po na talaga itoy hindi na maiwasan itoy reunion ng mga pamilya pero pinakamalaga po no sa gitna ng inyong mga pagsasama-sama no tayo po ay magbigay ng oras sa Panginoon upang magdasal manalangin ay panalangin natin bawat isa sa atin na makakilala ng higit sa Panginoong Diyos, sa tunay na Diyos, at higit po sa lahat, ano, uh, yun po ang gawin natin, no, na tayo isuko natin ang ating mga sarili no, sa Diyos para sa ating kaligtasan, sa buhay na walang hanggan, dahil totoo po, pag namatay tayo, hindi po tapos na, sinasabi din na, ah, nasa langit na yan, magkaka... Magkakaalaman din po tayo sa finals, no? yung pung kung sino ang nasa langit at kung sino ang nasa dagat-dagatang apoy. At uh, bago tayo magpatuloy, mga kasapul, ay uh, binabati ko pala natin. Oh, birthday pala. <laughs> Today, uh, March 24, 2024, we would like to greet a special, <laughs> extend a special greetings to the following celebrants si Miss Angelina Maristela Lopez na nagdidiri oh, ano ba yan? Nabubulol na tuloy si Sapol eh. Who is celebrating her 50th oh, 50 na ba? Eh mukha lang 40 30 nga lang yata birthday today. So happy happy birthday to the golden girl Angelina Maristela Lopez. So palapakan po natin. At birthday din ngayon ni BJM Maristela diyan sa Batangas At uh, ito po ito. Magkasunod lang sila si da Daddy Danny Lopez na sumakabilang buhay na po. Birthday po. Tomorrow, March 25 together with uh, Jovelin Cruz Maristela. And also on this uh, March 26 uh, birthday naman po ni uh, Flor Delin uh, Talion Harubel at Commissioner Raul Honson Lagrisola. At uh, March 28, no, birthday po ni Weng oh, Fire Captain Weng Domingo Mamangon at ni Mario Martinez, no, ba nasa Bato, nasa, paglalayag ito, same man ito eh. At siyempre, ang isang magaling na newsman, Chando Paredes Morales who will be 78, tama ba? on March 28. 78 on 28. Ang ganda at si Councilor uh, Leandro Ilaw ng Padre Burgos Quezon, LC de la Cruz, birthday na po sa March 29, si Ayan Christ Navares, Jonah Enriquez, at syempre ang aking kumpadre, President ng BFP Rapi, Colonel Agapito S. Nakario, birthday po March 30. 2024. So happy, happy birthday po sa inyong lahat at pagpalaing po kayo ng mahal na Panginoon Diyos. And also, we would like to warmly welcome Michael Zoller uh, of uh, Colorado, USA here in the Philippines. So welcome, Michael Zoller. and also i would like to greet again uh, his grandma omi and uh, his parents dave and anne in colorado usa and also a special greetings to amy roche uh, hazel and uh, who else Jonah, okay in chicago At uh, rin natin si Lieutenant General Alan Iral, General Baby Noel Montalvo, General Rinko Montaos, General Efren Menyo, General Dennis Roca Mora, General Paulino Romero, dyan po sa BJMP. At uh, binabati rin natin si uh, Corporal Dominic Inigo, Baby Aguilar Nava, Adela Zamora, Susan Amoroso at uh, ang ating correspondent sa Masbate, Cedric Igbuhay. Uh, kung may report man po si Cedric baka next Sunday na po at ang du Navas family sa pangunguna ni uh, Duane at Norbert Navas at ganun din si Noel makatangay perkulesa at uh, syempre ang MLQU clan at MLQU batch 87 at ang Iris batch 82 at si Miss Erlyn Villegas Failano binabati natin at ang buong uh, Laruga family at ang Flynn family at ang tia Doring dyan po sa Canada po sa Canada. O, pati si uh, uh, Major Vaughn Ferdinand De Casio at ang kanyang pamilya, no, binabati natin silang lahat, ano diyan sa Canada. At sinineni uh, ni Dani De La Ciel sa Dela Vega, uh, General Manuel Manuel Colonel Crosby Gumawang at my love will see you through. Teddy Batika, binabati natin Joel Roncales at si Colonel Johnny Marsan Reyes at ang kanyang buting may bahay, Dr. Akone Marcaida in Los Angeles, California. At syempre, ang love of Lilia, Nature's Farm, Mama Lilia at Heidi. At syempre, uh, si Buddy Lopez, Danny and Sonia, Penal Penalosa at of course, ang nag-iisa, Ate Mel Landicho Lintaw at ang inaanak Lara Lintaw at si Jude Gula at si Shermaine and Corinne Buenafe at si Fe Maristela and De at Mildred Maristela at syempre si Ate Miles at Kuya Romy Nunag dyan sa California at si Noel Navares sa Singapore Okay, sino pa ba? Uh, photographer uh, Chris De Guzman, Ichi Jaime at Eben at si Ed Barredo sa California, USA Samuel Francisco, Bernie Gabriel Bernie Fauni Bernal at si Cielo Ditching, Jose Gapul Dol Marco, my classmate, at another batchmate, si uh, Bernif, at uh, Imperial. At uh, binabati rin natin ang aking compadre uh, at classmate, Tito Ringor, diyan po sa may Philippine Embassy sa Libya. Rolly Bayan sa London, England. At ang mga MLQU 87, Raul Rosales, Jose Chua, Jim Bathan, at Engineer Arnel Mendoza. William Alcantara, thank you at ang Team Genly, siyempre sa pauna ni Ma'am Grace Linsangan at si General Ruben Biaris at ang kanyang anak, si Nabwa Councilor Ruben Guevara Biaris III. At happy birthday ulit ha, uh, happy Rapi President Colonel Pitch Takario and uh, also uh, I would like to greet Lieutenant General Ariel Barayuga, Colonel Marvin Carbonell at uh, Jean Briones at uh, sino pa ba? Uh, Brother Bong at si Sister Yoli Garcia, syempre. At uh, okay, Makalelon Councilor Dan Ilaw, no? At si Ate Weng. At uh, ito pa nga po, no? Baka magkakalimutan tayo. May listahan din din eh. Baka hindi yung mabati ang iba eh. Makatampo. Ay, Merceditas Esgana. Uh, okay, nabati na natin. Uh, Fort Mangoba, oo, Roms Palomares. Oh, baka malimutan natin, Maring Alma pagulayan. Ah, at uh, uy, salamat pala kay uh, Richmond Beltran ng uh, Olympia Washington, no? At sa kanyang may bahay ano sa pasalubong dala ng kanyang anak ano sa atin. Thank you so much ha uh, Richmond uh, for being uh, very thoughtful. So, I hope to see you again. Uh, maybe here in the Philippines, uh, here in the Philippines or maybe in the US. Magkita kita tayo. God's will. Baka ho may mga nalimutan pa ako at uh, po lahat ng mga tinalakay natin at uh, mga pagbating yan ay atid po sa atin ng ating mga alam mo naman ay eh, maraming mga na-sponsor yan po, yung fair All marketing no para sa inyong office supplies and equipment, sa ano? rescue tools at uh, lahat po. Nandiyan ang kanilang uh, mga telepono po. Diyan po yung running ads natin sa ilalim ano at pati yung kanilang email address para po ma-contact ninyo. At ganun din natin din sa atin ng Yamshi ni Kapitana uh, Cheryl o oh, minsan di air natin yung mga balita no ni Ma'am Cheryl diyan sa pagiging kapitana niya sa Barangay Lewin. Puntahan po ninyo, tama-tama yan, ngayon pong uh, uh, Holy Week. Ano? Uh, maganda po yung lugar. Ano? Talagang uh, you can commune with God. Napakaganda po ng lugar. Uh, very serene. At uh, yan, ang ganda po. Ang ganda mga facilities nila. Diyan po yan sa Barangay uh, Lewin. Diyan po sa may Lumban, Laguna. At atin din sa atin ang Jerry Optical, di Jerry Soriano na may branch na po yan sa Villa Lobos sa may uh, across lang po no likod ng ano yan eh Mercury Drug o sa Quiapo uh, iMatic uh, kontakin contact niyo lang po 09165094238 para po sa appointment at uh, kung anong gusto ninyong uh, uh, salamin sa mata maganda po at dekalidad, no nadadala pa ho sa Amerika yan totoo lamang po at atin din sa atin ang Golden Hands ng pintor na si Freddy Luna Cruz ito po ay uh, sabi ko nga paulit-ulit, no? Apo po ito sa tuhod ni Juan Luna. So, okay. At uh, bago po tayo magtapos, no? Sabi ko nga po, no? Ay, uh, isasara po natin ang ating uh, March 24, 2024 broadcast sa pagbabahagi po ng salita ng Diyos, no? At tama-tama po ito, no? Sa mga tinalakay din natin kanina, no? yung huling topic natin at ito pong uh, kwaresma. Uh, mga kasapol, ano, we are talking, we will be talking about the death and resurrection of our Lord Jesus Christ. tano e, minsan pa nga po, tayo ngayon no, ay gugunitain natin. No? Ayaw man natin o gusto, no? ay e, gugunitain po talaga natin itong passion of Christ. So, ang tanong po, ano pa itong sinasabing passion of Christ na ito? Pelikula ba ito ni Mel Gibson? Totoo po, pelikula ito. Ngunit ano ba itong passion of Christ talaga? What's the meaning of this? Well, gaya po, no? Nang tao ng koresma o holy week, ito pong passion of the Christ, ano? Ay napakahalaga po at uh, napaka makabuluhang uh, kasaysayan po ito. Of the life of our Lord Jesus Christ, no? his arrest, his trial, his suffering, and finally, his execution by crucifixion. Kaya nga po, kung totoo kang Diyos, haharap ka eh. No? Nagdasal siya. No? Dahil alam niya, talagang magaganap ang dapat maganap. At yun na nga po, no? na siya, dumaan siya sa trial kung talagang Diyos ka, gagawin mo yan but anyway this is really no the, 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 passion of our Lord Jesus Christ his arrest his trial his suffering and his execution by crucifixion higit po sa sino mang gospel writer ipinahayag po ni Matthew sa kanyang aklat po sa Bible sa Holy Bible ang nakakagimbal po na implikasyon ng pagkamatay at muling pagkabuhay, the death and resurrection of our Lord Jesus Christ na nagdala po sa ating lahat sa pinakasentrong tema o yung tinatawag po na central motif ng kaharian po ng langit at lupa. Mga kasapul, ang naging pagdilim po noong mga panahon na yon ang Panginoon ay nandun po nakapako sa cross sa bundok ng Golgotha no? Yung naging pagdilim ng kalangitan, pagyanig ng lupa, no? At pagkabuhay na magmuli ng namatay. This can be read in Matthew 27:45 to 54. Naging senyalis po ang mga ganap na yan, no, sa mga Hudyo. Na ang kasalukuyang panahon ay nagwawakas na habang nagsisimula na din ang bagong panahon. May nagbago ba sa mga naganap sa krus dyan po sa bundok ng Golgotha? Malinaw po, mga kasapul sa aklat po ni Matthew na meron pong naganap na pagbabago. Ang pagkapako po ng Panginoong Isus sa krus ay nagpaguho po sa makamundong sistema na nakatungtong sa pretensions ibig sabihin pagpapanggap ng kapangyarihan at karunungan ng tao at muling pagkabuhay po ay nahahayag ng tiyak na plano po ng Diyos sa sanlibutan ito po yung muling yung message ng resurrection ipinahahayag po ang tunay dakilang plano ng Diyos sa, san, sa buong mundo, sa sanlibutan. Ang paghahari ng kaharian ng Diyos ay hindi pa nagaganap sa mundo, subalit pinamumunuan na ni Kristo ang lahat ng mga sumusunod at susunod pa sa Kanya. Mga kasapul, nalalapit na ang pangangaral ng Panginoong Jesus sa mundo. Read Matthew 28, 16-20 na iniyahayag dito po ang pagkomisyon, commissioning, yung pong pag-aatas sa lahat po ng kanyang tagasunod at susunod pa sa kanya. Sabi nga po, no, Matt, binanggit ko yung Matthew 28, 16 to 20. Sabi po doon, now even, now Now the eleven disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them. When they saw him, they worshipped him. But some doubted. And Jesus came and said to them, All authority in heaven and on earth has been given to me. Sa kanya lamang po. Go therefore and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything that I have commanded you. And remember, I am with you always to the end of the age. Maliwanag po. Ang pahiyag na ito ay madalas na tinatawag po na The Great Commission. Ito po yung pag-aata sa atin, mga kasapul. The Great Commission. Which Christians tend to focus on its evangelistic aspect. Subalit, so, ang commission o itong tinatawag na pag-aatas is actually to make disciples. Yung po ang, ang atas sa atin ng Panginoon. Gumawa tayo. Kung ikaw ay nasa Diyos na, you have to touch somebody's life. Lalo na yung hindi nakikilala sa, nakakilala sa Diyos, dalhin mo siya at gawin mo rin siyang mga ngaral, disipulo hindi lamang po yung makapag-convert ka ng kristyano kung hindi gawin niya itong commission ship na ito. Na ikaw ay mangaral din ng salita ng Diyos. Ipahayag mo rin ang banal na kasulatan. Kaya nga napakahalaga ng gawain bilang elemento ng pagiging disipulo. Ang pagkaunawa po natin sa ating gawa sa konstekto ng Lordship of Christ ay bahagi po ng pagpapatupad sa Great Commission, ladies and gentlemen, we have our marching orders. may utos po para po sa ating lahat, kailangan natin ipangaral ang salita or good news of the Bible to all nations, to everyone, every citizens in the world, baptizing those who believe the good news and teaching them to obey everything that Jesus Christ have commanded us. Anyway, mababasa po ito sa Matthew chapter 28 verse 20. Basahin po natin ngayong Semana Santa. At ang po. Ito po, 28 chapters po itong Matthew. Read this. Ito po siguro. Bigyan natin ng panahon. Ngayong hmm, koresma na ito no Kaysa kung anong gawin natin, then we should devote time to read the 28 chapters of Matthew para malaman natin ang madaming kautosan na magdadala po sa atin sa pagsisilbi po sa ating mahal na Panginoon Diyos. Mga katuroan para sa atin at sa mga susunod sa ating buhay sa susunod na inerasyon. Ladies and gentlemen, maraming maraming salamat po sa isang oras at kalahati po na pagsasama natin sa ating palatuntunang ito sa pulso Servisyo na ngayon po gugunitay natin itong Passion of the Christ. Ito nga, The Great Commission. At yun nga po, I'm inviting everyone to read the book of Matthew. Yes, the book of Matthew. In this uh, Holy Week. So muli po, no? Sa susunod na linggo po muli, magkita-kita tayo dito pa rin po sa Sapol sa Serbisyo, mga kasapol. At uh, umasa po kayo, no, patuloy tayong tatalakay ng uh, iba't ibang mga issue po na may kinalaman sa ating buhay at pamayanan. At uh, ganun din po, no, higit sa lahat 'to pamamahagi po ng salita ng Diyos. Ito po ang pinakamahalagang mensahe po sa every broadcast po ng Sapol yung sharing po ng gospel. So again, maraming maraming salamat po. See you again next Sunday. Sabi nga po ni My Love, will see you through Teddy Batika. <laughs> Siya ho, ang nagtatapos ng ating programa eh. God bless us all and God bless the Philippines. Maraming maraming salamat po.